Sa ibang balita, marami pa rin ang mga namimili ng mga paputok at pailaw sa Bukaw, Bulacan. Paano kaya nila tinitiyak ang kaligtasan sa pamimili roon? Mayulot ang naspasi Victoria Tulay. Toya! June tuloy ang bentahan ng mga paputok dito sa Bukaw, Bulacan. Kaya ang mga tindero-tindera, todo ingat para hindi magkasunog. Tuwing magbabagong taon, isa ang Bukaw, Bulacan sa pinakasikat na bentahan ng paputok. Pero bukod sa kagustuhang makabenta, sinisiguro rin ng mga tindero-tindera na walang mapapahamak sa kanilang mga itinitinda. Bawat stall ay may nakahandang drum ng tubig at sako ng buhangin upang sakaling magkasunog ay agad itong maaapula. Pinapaalalahanan din daw ng mga may-ari ng stall ang kanilang tauhan na laging mag-ingat sa paghawak ng paputok. 3 taon na raw ang nakararaan na magkaroon ng sunog mula sa isang stall dito sa Bukaw, pero naapula rin ito. Maging ang mga mamimili, may patakarang dapat sundin. Bawal daw ang manigarilyo. Hindi rin binabentahan ang mga lasing. May mga nakaantabay namang pulis sa paligid ng mga stall para sitahin ang mga pasaway. Dahil nga taon-taon ay maraming napuputokan, ang mga namimili ng paputok dito sa Bukaw, doble ingat na rin daw. Imbes na malalakas na paputok ang bilhin, sinabi ng ating mga nakausap na mga pailaw gaya ng Lucis, Fountain at Quitis lang ang kanilang hanap. Ano kasi delegado na rin, tsaka para ano, madaming bata. Maraming bata kasi. So pagdating po sa bahay, sa inyo tinatago yan? Ah, meron kami hiwalay na kwarto na lagayan yan. Kasi mahirap maputokan. May mga quality markings yung mga paputok siya. May mga label, yung mga manufacturers para siguradong lisensyado yung gumawa ng mga paputok. June, ayon sa mga tindero dito sa Bukaw, Bulacan, hindi sila nagbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok na gaya ng Goodbye Philippines at ng Piccolo. Samantala, bagaman patuloy ang pagdating ng mga namimili dito, ay nananatili namang maluwag ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Yan muna ang latest mula rito sa Bukaw, Bulacan. Balik sa inyo, June. Maraming salamat, Victoria Tulad.